So hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito pong muli tayo sa ating shop. Magandang hapon sa inyo mga ka-RDC TV. Ang vlog natin ngayon ay maiksing video lang po ito. So tuturuan ko po kayo kung paano magpalit ng belt ng washing machine. Kapag mahina na yung ikot ng ating washing machine, isa sa i-consider natin na pwedeng problema o pwedeng maging problema niya is yung belt. So, napupudpud kasi yon, so lumuluwag. So, tuturuan ko po kayo ngayon kung paano magpalit. So, ang mga susunod nating mga vlog ay tungkol naman sa ref. Makita nyo yung mga inaayos natin na ref. Ayan, no? Isa, dalawa, tatlo. Ayan, mga yan. So, may mga ano pa tayo, marami pa tayong nakapilang pasyente dyan. Mga 7 pa yan. So, abangan nyo po at ibablog ko lahat yan mga ka-RDC TV. So, ngayon po, maiksi lang po ang video natin tungkol sa washing machine kung paano magpalit ng belt. So, yun, napakasimple lang. So, tingnan natin tong washing machine na to na pinapagawa dito. Okay, yan. So, ito yung washing machine na pinapagawa. Ayan, oh. So, ito yung washing machine na mahina daw ang ikot. Actually, bumili na ako ng belt na ipapalit natin. Okay, so, ito ang problema nito. Kapag may karga na daw, mahina na ang ikot. So, ito mga ka-RDC TV, yung washing machine na mahina daw ang ikot. So, lalong-lalo na kapag may karga, hindi na napakahina na daw. So, hindi niya na siguro maikot yung damit. So, tuturuan ko kayo ngayon kung paano magpalit ng belt. Okay, so napakasimple lang. Paandarin muna natin para makita natin siya mga ka-RDC TV. So, i-plug in ko. Yan. Tapos, pihitin ko yung timer. Yan siya. Yan. So, mukha namang malakas. Pero, siguro kapag may tubig na at kapag may karga na, ay mahirapan na siyang umikot. So, binuksan ko na din ito sa likod mga ka-RDC TV. Tignan natin yung likod niya. Ayan. Ayan siya. Pinailawan natin. Ayan. So, wala po itong gear case o gearbox. Nakapuli lang siya ganyan. Okay, so ang gagawin natin dito, papalitan natin yung belt. Kasi kung papansinin natin, medyo maluwag na kasi. Try nga natin lagyan ng tubig. Try po natin lagyan ng tubig. So ayan mga ka-RDC TV, nilagyan ko siya ng tubig. Ayan, halos hindi niya nga na maikot. Okay, tignan natin sa baba. Ayan. Ayan, may tulo pala. So, may tulo pala siya dyan. Ayan, o. Pansinin nyo yung ikot ng belt. Ayan, o. Ayan. So, nadudulas siya. Nadudulas na yung belt. Halos hindi niya maikot. Ayan. So, ayan, o. Maluwag na yung belt. Maluwag. Ayan. Nadudulas yung belt. Okay, tignan natin dito sa taas. Ayan, medyo mahina na siya. Lalo pa siguro kung may damit yan, hindi niya na talaga maikot. Okay. Na maluwag na yung belt, kailangan ng palitan. So ito po yung belt na ipapalit natin dito sa ating washing machine. Okay, so ito po yung belt na ipapalit natin. So nabili ko po ito sa Auto Supply, 200 pesos.
Kung minsan mas mura, 150. So ang size ng belt na to is A32. So tuturuan ko po kayo kung paano magpalit nito mga ka-RDC TV. So para lumakas tong washing machine natin na to, magpapalit tayo ng belt. Una natin gagawin, syempre i-unplug natin. Yan, i-unplug muna natin. Okay. Okay, ganito ang pagtanggal ng belt. Lalo kung maluwang na. Ayan, ang gawin natin, ganito lang oh. Hihilain ko siya pababa. Okay, so gaganyan, ibababa ko, tapos paikutin ko dito sa may pulley. Yan. So paikutin ko lang yung pulley. Yan. Tanggal na. Ayan lang, napakasimple ng pagtanggal. So manipis na nga oh. Medyo manipis na nga yung belt. Yan. So papalitan natin 'to mga ka-RDC TV. Itong nabili natin, na pampalit natin ay maganda, may ngipin-ngipin pa. Kaya siguro medyo mahal. Yan. So ganito ang pagkarga mga ka-RDC TV. So iuuna natin 'to. Una natin ipapasok 'to dun. So kailangan ma-shoot natin diyan sa may ulo sa may ano ng wash motor, sa may ulo ng wash motor. Yan oh. Yan. Tapos pag nakapasok na diyan sa may ulo niya, isunod natin dito sa may pulley. Kung may gear case o gearbox yung washing nyo, ganito din ang sistema ng pagkarga. So isusunod lang natin. Yan, ganyan. Yan, tapos papaikutin natin. Ikutin lang natin. Yan oh. So inikot ko lang siya, yan, naikarga na siya. So ganun lang kasimple mga ka-RDC TV. Okay, so ngayon silipin natin kung okay na kaya. Try natin to ngayong bagong ano na siya, belt niya. So plug in ko. Ayan. Tingnan natin ngayon. Okay. So hindi na siya nadudulas ngayon. So kanina nadudulas siya, ngayon hindi na. Tingnan natin sa taas. Ayan oh. Yan, kanina hindi natin makita yan. Yan o. Hindi natin makita. Pero ngayon kitang-kita na yan. Lakas na no. Okay, so yun lang, napakasimpleng dahilan ng paghina ng washing machine yun, yung belt. Kapag pumayat na yung belt, katulad nung pinalitan natin, ayan, sobrang lakas na ngayon. Kanina hindi siya ganyan, di ba? Ayan oh. So itong palit na, tingnan niyo itong belt na to. Pud na oh. Payat na siya, kaya nadudulas. Ayan oh, nadudulas. Ayan. Ayan oh. So malakas na siya ngayon. So tignan natin yung leak niya dyan. So ang lakas na no. Ayan. So yan mga ka-RDC TV, ganito lang to kasimple. Kayang-kaya nyo din magpalit ng belt. Okay? So napakasimple lang na gawin. Ayan. So ayan mga ka-RDC TV. So ito yung pinalitan natin na belt. Pinalitan natin na belt. Ayan. So napakasimple pa lang gawin. Wala pang 3 minutes, mapapalitan nyo na. So malakas na yung ating washing machine ngayon. Ayan o. Ayan. Okay, so ayan mga ka-RDC TV, muli natatapos tayo muli sa ating vlog. So maraming salamat po. Hanggang sa muli natin mga video. Ito ang RDC TV, ang Teknisya ng Bayan.